Number 6. At ngayon, magka-carving ako. It's fruit carving. Ang ika-carve ko ay watermelon and squash. Pero mag-start ako sa squash kasi sobrang mahirap siya. Okay? 1 week na ako nag-struggle dito. Hindi naman sa 1 week ako nagka-carving. Kaya lang, for me siguro sa sobrang dami kong na-experience sa course na to so far, sa culinary, eto na for me, pinaka-challenging. Kasi kahit anong ipaluto sa akin, kahit anong ipauto sa akin, linis and all, masasabi kong pero eto talaga yung sobrang nagpa-challenge siya sa akin. So, syempre hindi tayo magpapatalo sa challenges kasi syempre alam natin na possible lahat kapag hindi tayo mawawalan ng determination. Tsaka pag gusto talaga nating makuha yung mga gusto natin sa life, syempre gagawa tayo ng paraan. Kaya, eto, pasensya na medyo iba yung boses ko kasi kakagaling ko lang sa ubo ng sobra ngayon, medyo lalo na. At dito yung baby ko para i-support ako. Ayun na siya. Hi baby! Support mo naman ako. Isa siya. So yun. So ito yung squash. Ayan, mag-start ako tanggalin yung pinaka-gitna niya para mahiwa ko na siya. And yun. Start na tayo.